Magluluto tayo ngayon ng chili garlic sauce mga lods. Ito po, madami siyang sili. Kalahating kilo po yung sili na binili natin mga lods. Una-una, balatan mo na yung, tanggalan mo na yung ulo ng sili. Ito mayroon pa nila tanggalan. Tanggalan yan mga lods. Linisin siya, hugasan siya ng 2 beses. At yung bawang mga lods, mga ano to. Ilan to, mga piraso to, mga ano. Siguro nasa 7 buo na bawang bilog, 6 na buo, yung hindi pa bawas mga lods sa buo bilog na bawang, yung karami. Yan, panoorin niyo mga lods kung paano. Ayan siya mga lods. Maliit dahil maliit yung blender namin. Itong blender namin mga lods. Biblender muna natin yung sili at bawang. Yan. Ayan siya mga lods, may mantika po siya, nilagyan natin siya ng mantika. Ang makita niyo may pansin, may kulay dilaw, lagyan siya mantika para malambot. Ayan, lagyan natin mantika mga lods. Binubat yan. Ayos na ba yan? Tayo mag-ano? Yan mga Tayo lods, magagalaw nagulog na po yung natin, sili garlic. Yan. Kita-kita nyo. Ito pa. Sasalang pa natin ito. Yan mga lods, nilagyan natin yung tawang sa sili. Malaki ang blender, malaki yung nalog, tapos yung blender namin. Isip mo. Bago ba? Matik din ako tayo. Tumulong na ito yung gapi. Ayan mga lods, lagyan natin siya ng kunting mantika pagdating niya sa kawali. Uy, ang dami. Siya. Haluin natin, haluin. Hayaan natin siya mga ilang oras yan. Isang oras yan. Pinaan mo lang kasi ng maigi ang ano. Mga 1 hour to mga Bagay, lods. palakasan mo na, tapos mamaya-maya ano na siya. Pag kumulo na. Hinaan para ano. Alam ko sobrang hina nilagay yung dapong yun. Sobrang hina. Yun kasi manipis lang kasing kawali.